Yo, what's up guys? For today's video, I will teach you how to merge layers in Photoshop. Yo guys, what's up? Random Reapers nga pala, nagbabalik. Sa mga di pa nakasubscribe, please click the subscribe and bell button para maging updated kayo sa mga ilalabas kong videos. So for today's video, this is a quick tutorial kung paano mag-merge ng mga layers. So itong mga layers na to, as you can see sa lower right nyo, tuturuan ko kung paano siya pag-isahin. As you can see guys, mayroon mga layers yan. So for example, itong background, itong si samurai at yung text. So may two types tayo ng pag-merging ng layer. So first, click nyo yung dalawang layers or any layers na gusto nyo, press Ctrl para maging ma-highlight yung dalawa. Then right click and merge visible. So pag merge visible mo siya, madadamay na yung other layers. See? Nadamay yung dalawa kahit hindi siya naka-highlight. So, ang isang paraan naman, kung may certain na layers kayo na gustong i-merge, like this two, so highlight nyo lang, then merge layers. So, kung ano yung kinlik mo lang na naka-highlight, yun lang yung mag-merge. Or for example, itong tatlo, merge layers. So, isa na siya. Unlike hindi siya naka-merge, kakaiba siya. Gets nyo ba? Huwag nyo kakalimutan guys, dito lang merge visible or merge layers. So guys, meron tayong shortcut key para sa merging ng layers, which is Ctrl plus E para sa Windows or Command plus E para sa Mac. So let me show you how to merge layers using Ctrl plus E sa keyboard. Tatlong ways guys. Highlight ng gusto nyong designated na layers na gusto nyong merge, then merge layers. The other is merge visible, and last one is Ctrl plus E or Command plus E. So guys, thank you very much. Sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang video na ito. This is Random Reapers. Thank you for watching, and please subscribe and click the bell button for more videos na para updated ka sa mga videos na ilalabas ko. Thank you very much. Bye-bye.